Duy, ang ganda mo sa ayos mo, ha? Anang baklang nag-aayos sa kanya, ito kasi ang gabi ng engagement nila ng kasintahan, habang nakatingin sa salamin ay hindi mapigil ang mapangiti. Dapat lang, baka hindi kita bayaran kung hindi ako ang pinakamaganda, Matt Aray na turan sa bakla. Naku Day, ikaw na ang reyna ng gabi, kilig na dagdag nito. Tiyang pumasok si Lexi sa kanyang kwarto, nako Bindang, aba marami ka ng utang sa akin, maktol nito kumunat ang noo niya. Anong utang yan? Wala akong maalala yung candy na biningwit ko sa lamesa mo, bayad na, natatawang sambit sa kaibigan, kasi naala lang ang kindeng iyon ang pinimbato kay Javier nang nakitang nakangangang nakatulog. Lumapit si Lexi at bumulong sa kanya, girl, yung pangako mo, ito na, kayo na ni Bossing, yung fried chicken ko, paalala nito. Naman, si Lexi talaga, oo, sambit sa isipan, okay, lahat ng matitira sa catering, iyon na, natatawang sagot sa babae na nanlalaki ang mata. Pare, talagang ayaw mong padaig diga ni Diego sa kanya habang inaayos pa ang kanyang Amerikana. Mahirap na pare baka mauntog pa si Bindang, baka mabaliw ako pag nawala pa siya, seryosong turan ng humagalpak ang kaibigan. Napatigil ito nang makitang kumunat ang noo niya, pasensya na pare, hindi ko lang mapigilan kasi ganyan na ganyan din ang feeling ko noon, nangingiting saad pa nito. Ladies and gentlemen, agaw pansin ni Lexi na siyang pinaka-MC sa gabing iyon, we gather in this place to witness the engagement of my dearest friend Bindang with my boss Javier Cervantes Walter, the girl who used to be his personal assistant is bound to be her wife, let's welcome the lady beyond the smile of my boss right now, Miss Benilda Alforte, masigabong turan ni Lexi. Hudyat para bumaba si Bindang sa hagdang laan sa kanya, lahat ng tao ay halos sa kanya nakatingin. Mga pumupuring mata ang nakikita sa mga ito, tiningnan ang mga magulang na tuwang-tuwa habang nakikita siyang pababa, si Shelo na halos sambahin siya sa kanyang kagandahan, ang kanyang mga kakambal na masayang-masaya para sa kanya at ang lalaking katuparan ng kanyang pangarap, si Javier, nasa punong hagdan ito at naghihintay sa kanya. 3 baitang na lang ng hagdan ay makakarating na siya, kung nasaan ang kanyang prinsipe, nang bigla siyang mapatid gawa ng pagkaapak sa gown niya. Ay malakas na sigaw maging ang mga taong naroon, buti na lang ay alerto ang kanyang knight in shining armor. Be careful love, bulong nito sa kanya habang itinatayo siya. Pumunta sila sa entablado kung saan nakatayo si Lexi, naroon na rin ang ina at magulang ni Bindang, si Attorney Honorico Tuazon muna ang nagsalita. Lalaki, pag pinaiyak mo yang anak ko, alam mo na ang mangyayari, banat ng abogado, putol yan, dagdag pa nito. Tumawa ang mga naroon sa sinabi ng abogado. Tabingi ang kanyang mukha nang mapansin nito, huwag mong masyadong isiping binabalaan kita, nagpapaalala lang, dahil bilang isang ama, tungkulin lamang naming pangalagaan ang aming mga anak, ngiting turan na nito. So, the night is very nice, let's start the party on, masigabong turan ng biyenan-to-be niya, lahat ng naroon ay nagsasaya, habang yakap-yakap niya si Bindang. Happy, tanong rito, hindi na nagpatumpik-tumpik pa si Bindang, hinalikan niya ang lalaki sa kabam ulong. Yes, very happy, aniya nang agawin ng atensyon nila nang biglang pagbirit ng kumakanta. Bakit nga ba mahal kita kahit di pinapansin ang damdamin ko? Di mo man ako mahal heto pa rin ako nagmamahal ng tapat sayo, malakas na birada ng tinig na umagaw sa kanilang kamalayan. Mama, hindi mapigil ang bulalas ni Javier nang molanigan ang inang parang tuwang-tuwa sa papuring natatanggap. Thank you very much, thank you, I am not as a pro but because of Bindang, I enhance my talent, pagmamalaking tinig ng ina. Habang tuwang-tuwa naman ang matanda sa mga papuri ng mga bisita. And I want to ask Bindang to join me here, rinig nilang turan ng ina, nagkatitigan sila ni Bindang. Naman si mama talaga, oo, hindi mapigil ang bulong ni Javier sa sarili. Bumitiw si Bindang sa pagkakayakap sa kanya, katunayang papaunlakan nito ang yaya ng ina, tikim sa kanya habang hindi pa rin niya niluluwagan ang pagkakayakap dito. Parang gusto kong ngayon ipakita ang talento ko ngising turan ni Bindang, wala siyang nagawa kundi bitawan, at hintayang kumanta ang 2 prinsesa sa buhay niya. Nakita niyang tuwang-tuwa ang ina, at talagang pinaghandaan yata ang kanta nila ni Bindang, dahil may -1 pa ito.
Oh yeah, come on everybody, pang-eengganyo pa ng ina sa mga nanonood sa kanila. Mukhang feel ang ina na animoy nasa konsyerto, nang pumailan lang ang tugtog, napakunot ang noo niya, alam na niya ang kantang yun, parang gusto niyang matawa sa gustong kantahin ng dalawa. Mama talaga oo, aniya habang nagpabaling-baling ng ulo. Kapag ako ay nagmahal, tinig ng ina, isa lamang at wala ng iba pa. Iaalay buong buhay lumigaya ka lang lahat ay gagawin, malamyos na tinig ni Bindang, napangiti siya. Akalain mo yun Javier, magaling naman pala itong si Bindang tudyo ng utak. Nakita ni Bindang ang reaksyon ni Javier nang magsimula siyang kumanta. Napangiti ito, akala mo hindi ako marunong. Magaling ito, araw-arawin ko bang magprakti talagang gagaling ako, pagyayabang sa sarili ni Bindang. Talagang hindi mapoknat-poknat ang tingin ng lalaki, naku, boses ko lang pala ang katapat mo, siguro na in love ka sa akin dahil sa mga kanta ko Papa Javier. Kunwari galit pag nakanta ako yun pala tulak ng bibig kabig ng dibdib, haha pagdiriwang ng puso ni Bindang sa nakikitang ngiti sa mukha ng mapapangasawa. Tumingin ka man sa iba, tinig ulit ng ina na feel ang kanta, buti na lang hindi masyadong OA. Magwawalang kibo na lang itong puso ko walang sambat na maririnig. Patak ng luha ko ang iniwang saksi punong-punong kanta ni Bindang. Kailangan kita, buong ningning na sambit ng ina. Ngayon at kailanman, kailangan mong malaman, na ikaw lamang. Ang tunay kong minamahal ang lagi kong dinadasal, sabayang kanta ng dalawa na halos mapatid ang mga litid ng mga ito. Maganda na sana ang kanta nila, dahil talagang malamyos na rin ang mga boses ng mga ito pero, nang nagduet na, boom sabog, walang gustong magpatalo sa pabiritan kaya halos maglabasan na ang ugat sa leeg ng mga ito. Nakita ni Bindang ang pagkunot ng noo ni Javier nang simulan nilang bumirit ng ina nito, nadala kasi sila sa emosyon nila kaya banatan sila. Pakialam ko, sarap kumanta aniya sa sarili at talagang itinudo pa ang volume ng boses. Lumingon si Javier sa kaibigang si Diego at mga kakambal ni Bindang, hindi nakadalaw si Rodel, gawa ng malaking operasyon para sa kliyente niya raw, ayon dito nang tumawag, humahagalpak ang mga ito sa birit ng dalawang babae sa harapan, napansin niya ang isang kambal ng mapapangasawa, mukhang nakangiti, pero parang malungkot ang mga mata nang biglang napatingin ito sa kanya, isang mabining ngiti ang pinakawalan sa kamuling tumutok kung nasaan si Bindang na kumakanta. Nagtayuan ang mga tao matapos kumanta ang mga ito. More, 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 sigaw ng mga ito habang tuwang-tuwa sina Bindang at ang kanyang mama. Thanks for a wonderful and powerful song, tinig ng ina. More, sigaw pa rin ng mga bisita, parang game na game naman ang ina kaya tinanggap pa rin ito ang isang awitin. Nagsimulang pumailan lang ang isang tugtog, hanggang makitang lumapit sa kanya ang ina at iniabot ang mikropono. Napatingin siya rito. Sige na, naghihintay si Bindang, baka magtampo, natatawang turan ng ina. Kinuha ang mikropono at sinimulang kumanta habang papunta sa kinaroroonan ni Bindang. Ang pag-ibig ko sa'yo tunay at totoo singtamis ng wine. Singtatag ng sunshine, kanta niya habang titig na titig papalapit sa babaeng malapit ng mapang-asawa. Halos lumabas ang puso ni Bindang sa kilig nang makitang papalapit si Javier sa kanya, malalagkit ang mga tingin at hindi mapaglabanan ang kilig sa buong katawan, pati kadulo-duluhan ng kuko at buhok niya yata ay kinikilig. Sanay nalaman ko na darating ka di sana'y naghintay ako kantang sambat sa inawit ng lalaki. Nakahawak na ito sa kanyang baywang, halos mapaiktad siya sa sensasyong bumalat sa katawan sa simpleng pagdantay ng mga balat nila. Tanging mahal sa puso ko'y ikaw lamang sabihin mong pag-ibig kong. Minimithi o inaasam, kanta nila habang titig na titig sa isa't isa. High graveness na IT, para akong ice, matutunaw na yata ako sa init ng mga tingin mo Javier, anang ni Bindang sa sarili habang nakangiti sa lalaking kumakanta. Ikaw sana ang aking yakap-yakap, ang iyong kamay lagi ang aking hawak, at hindi kanya, birit ni Javier habang hawak-hawak ang kanyang kamay, at hindi maialis-alis ang mata sa kanyang mukha. Grabe pati yata buto ni Bindang ay kinikilig sa pinapakitang atensyon ni Javier. Nagpalakpakan ulit ang mga bisita nang matapos silang kumanta, ang ama ni Bindang ang lumapit sa kanila.
habang busy ang mama niya at mama ni Javier sa pag-iistima ng mga bisita. I'm so proud to you anak, hindi ko akalaing sa akin ka nagmana ng galing sa pagkanta, proud na sabi ng ama. Sus si Papa talaga aniya sa isip nang makitang pering puri siya ng ama. Parang gustong matawa ni Javier sa tinura ng ama ni Bindang, hindi lang sa boses Papa, pati sa kabkulitan, anang niya sa isip na hindi mapoknat-poknat ang ngisi sa labi. Napansin ni Bindang ang mga ngiting iyon ni Javier, gago, iba pa yata ang iniisip nito aniya sabay apak sa paa nito. Aray huho, daing niya nang biglang apakan ang paa niya. Bakit ka putol na maktol ni Javier nang makitang nakataas ang kilay ng fiancé niya. May angal ba, inis-inis ang tura ni Bindang sa lalaki para naman itong batang tumiklap. Ano ka ba naman Javier, hindi pa kayo kasal, under desaya ka na, himutok sa sarili habang nakatingin na lang kay Bindang, nang biglang parang may gyera sa tarangkahan ng mga bulwagang pinagdarausan ng engagement party nila. Grabe, bakit parang may pupunta sa palengke dito, naliligaw pa yata, matatalas na tura ng isang ginang, tansya ni Bindang ay nasa 60 na ang mga ito. Oo nga akala ko nga ay naliligaw na ako, kasi naman nakamaskara ka pa, anang naman ng isang matanda. Mukhang napikan ang isang bagong dating nang agawin sila ng nabiglang mga magulang. Mama, inay, sabayang bigkas ng mag-asawang Bernang at Honorico. Honorico, tulungan mo ako at hindi mabuhat-buhat ng tatay mo ang dala naming gulay at prutas, anang ng matandang may dala ng bayong. Inay, bakit naman nag-abala pa kayo, anang ni Honorico sa ina nang bumungad ang amang buhat-buhat ang isang sako na puno ng prutas at gulay. Matapos iayos ang mga dala ng mga ito ay samalaw na rin sa kasiyahan, niyakap nila ang kanilang mga apo, hindi makapaniwala si Bindang sa mga nangyayari, akala niya ay wala na siyang pamilya, pero heto ngayon siya, halos mas akal na sa higpit ng yakap ng dalawang matandang babae. Halos maluha-luha si Conching na ina ng kanilang mama. Ang taong iniisip ng lola Conching nila na dahilan kung bakit sila nagkawatak-watak, ayaw kasi nito noon sa kanilang ama, kaya maging hanggang sa upuhan ay hindi pa rin maiwasang magparinigan ang dalawa. Kung hindi sa pagkamapang mata ng isa dyan, hindi sana nagkawatak-watak ang mga apo ko, parinig ni Conching sa balae niya. Pinariringgan mo ba ako, hindi mapigil ang tanong dito, napangisi ang kausap. Kung yan sa tingin mo at mukhang sagap ng tainga mo ay oo nga yata, pasaring nito. Huwag mo akong inisin Minda, banta ni Conching sa balae, tumawa si Minda sa reaksyon ng kaharap. Hanggang ngayon ba Conching ay hindi ka pa rin nagbabago, masarap ka pa ring asarin, natatawang turan nito. Dalaga na ang mga apo natin, bakit pa tayo nagbabangayan kung pwede namang magbati, at sulitin ang nalalabing oras natin sa mga apo natin, anang pa nito habang nakangiti sa nakakunot noong balae. Samantala, abalang nag-uusap naman sina Honorico, ang ama nito at si Javier. Naisip kong imbitahan itong si Javier at si Bindang sa amin, panimula ng matandang Tuazon. Taga-Pangasinan ang mga ito at may lupaing sinasaka roon. Para naman makasama namin si Bindang, halos hindi kami makapaniwala nang ibalita niyo sa amin, dagdag pa nito sa anak na si Honorico. At masubukan nga itong lalaki kung marunong din bang mag-araro, akbay ng matanda sa kanya, napalunok siya, sa tanang buhay niya hindi pa siya nakahawak ng kalabaw, mag-araro pa kaya? Anong masasabi mo binata, tanong sa kanya ng papa ni Bindang, hindi niya alam kung anong isasagot sa mga ito. Oo ba, yun lang po pala, hindi na malayang nasambit. Paktay ka Javier, baka mamaya hindi kalabaw ang epo ko, kundi ikaw, alanganing turan sa sarili nang ma-realized ang sinabi. Bueno ay aasahan ko kayo ni Bindang sa susunod na buwan ha, panigurado ng matanda. Nakangisi ang abogado. Nako, ano ba itong napasok ko, mukhang pasaway ang angkan nitong mapapangasawa ko aniya sa sarili nang makita ang nakangising mukha ng mga ito. Braveness yang ngiti mo hindi lang abot hanggang tainga hanggang batok pa, tudyo ni Diana sa kanya, napansin niyang mukhang matamlay ang isang kambal niya. Oy tahimik ka yata ngayon, don't tell me in love ka rin. Nako, pag ganoon gora na agad. Baka gusto mo ring humabol. Natatawang turan kay Luna, napangiti naman ito sa kanyang sinabi. Hay nako mga sista,
Kung katulad lang sana ng papa nyo ang kaibigan nilang si Rodel, baka naunahan pa kita, anang naman ito sa kanila. Mukhang may tampuhan ang mga ito kaya siguro hindi nakadalo ito at nagdahilan na lang sa kaibigan, anang niya sa utak. Nang biglang may yamakap mula sa likuran niya, mga nanunudyong ngiti ang binigay ng mga ito sa kanila ni Javier. Bro, huwag mo naman masyadong ipahalatang in love ka, kanina ka pa yakap ng yakap dyan, tudyo ni Diego sa kaibigan, napabaling si Bindang sa mukha ng lalaking nakayapos sa kanya nang nakatingin din ito at agad siyang ninakawan ng halik. Pasimple niya itong kinurot sa tagiliran nito, saka ulong sa punong tainga nito, "Ba't ka ba nang hahalik, Anes dito? Araay, ba't ka ba nangungurot, hindi pa tayo kinakasal, bagbog sarado na ako sayo." Ngiting Anes namang turan kay Bindang. Halos mapanudyo ang mga ngiti ng mga kaharap dahil akala yata ng mga ito ay naglalambingan sila. Cheers para sa aking kakambal na si Benilda at kay Javier, masayang turan ni Diana habang hawak-hawak ang kapita. Cheers! Anang naman ng lahat ng bulabugin sila nang halos nagwawalang kumakanta sa harapan. Tawang-tawa sila nang makita ang dalawang lola nila na todo hataw sa pagkanta, at mukhang vibes na ang isa't isa. Makaraan ang 2 linggo ay napagpasyahan na nina Javier at Bindang na bumisita sa lola at lolo nito sa Pangasinan, nakangiti ang 2 matanda nang mabungaran nila ang mga ito. Buti naman at napaunlakan mo ang aming munting hiling, bungad ng lolo kay Javier, nakita ni Bindang ang alang-ainang ngiti mula sa kasintahan. The city boy now a provincial boy, let's see, nakangiting turan sa sarili habang nakikitang akay-akay na ng lolo niya ang kasintahan. Niyakap siya ng lola Minde niya, "Hanggang ngayon ay hindi pa rin ako makapaniwala, akala ko ay si Diana lamang ang apo namin at ang isang nawawala, pero mabait pa rin ang Diyos at pinagtagpo-tagpo tayo," anang ng lola niya, napangiti siya sa sinabi nito. "Halika na at makapagluto tayo, malaking isda ang galing sa maliit na palaisdahan ng lolo mo sa bukid at sariwa ang gulay, tiyak, gaganahan kayong kumain," anang nito habang patungo sa kusina ng mga ito. Inihaw na malalaking tilapia at hito, ginataang alimasag at sinigang na hipon ang niluto nila. Gumawa rin si Bindang ng masarap na sausawan para sa inihaw nila, saktong tapos na silang maglola nang dumating ang mga lalaki. Medyo conscious si Bindang kasi kinarer niya ang pag-ihaw kanina, amoy usok siya kaya mabilis na pumanaog sa kwartong kilalagakan ng gamit nila ni Javier, ay nagbihis siya ng simpleng bestida. Napalunok si Javier nang makitang palabas si Bindang sa isang silid, paano ba kasi ay napakaganda nito sa simpleng bestidang suot. Habang tumatagal gumaganda ang aking mahal, bulong ng puso, nang biglang paaka ni Bindang ng hipon ang bunganga. Hindi niya namalayang nasa tabi niya pala ito, "Grabe kung makanganga ka dyan, alam ko maganda ako," ngiting-ngiting turan sa lalaki habang nagtatawanan ang matatandang kasama. "Nako Javier, tikman mo itong ginataang alimasag ng lola nyo, the best yan," pagbibida ng lolo nila habang nilalagyan ang plato ni Javier. Napamata lang si Javier, "May allergy ako nito, baka magtae ako ng magtae," aniya sa isip, nakatingin lang siya sa plato niya. "Hoy, kung titignan mo lang yan hindi ka mabubusog, kain ka na at sabihin mo kung masarap o hindi," antag sa kanya ni Bindang. Agad na napatingin sa 2 matanda, nakitang parang naghihintay din ang mga ito sa pagsubo niya, napalunok siya habang kinukuha ang kutsara at tinidor, tumikim, "Masarap nga," aniya sa sarili. "Wow, this is great," bulalas niya at sumungaw sa lobby ng lola ni Bindang ang ngiti. "Sabi ko sayo ho, masarap magluto ang asawa ko, diyan ako nadali kaya ikaw Bindang, habang narito ka ay mag-aral kang magluto, para laging busog itong mapapangasawa mo," bili ng lolo. "Nakulo, boses ko palang busog na yan," aniya sa sarili saka yumuko at ngumiti. Matapos ng gabihan ay nag-imis na sila para matulog, maaga daw sila bukas dahil unang salang ni Javier sa bukid. Magkasalo sila ng lalaki sa kwarto dahil 2 lamang ang kwarto ng munting bahay ng lolo't lola niya. Nagkatinginan sila ni Bindang nang nasa loob na sila, habang nakabihis na at humiga sa kama, humiga rin si Javier, biglang balikwas si Bindang. "Hoy lalaki, hindi pa tayo kasal, kaya hindi ka pa pwedeng mahiga sa tabi ko, Terena saad sa kasintahan.
Saan ako matutulog? Napakamot ng ulong tanong sa kanya, agad na tinuro sa lapag, "Diyan oh, diyan ka matulog, kaya nga may banig doon oh," turo sa banig na nasa isang upuan. "Ayoko," tutol ni Javier na hindi pa rin tumetayo sa pagkakahiga. Tumayo si Bindang at nakapamaywang. Nakasuot siya ng duster. Nakita niyang ngumiti ang lalaki, agad na hinawi ang baba ng duster na natapat sa lalaki. Bastos, hilalas ng mapansing nakita ng lalaki ang underwear niya. "Tumayo ka na dyan o ihuhulog kita," banta rito. Kaya nga niya tinaas bahagya ang duster para kapag hindi tumalima ito ay isang tadyakan niya lang. Napalunok si Javier sa biglang pagtayo ni Bindang sa may tapat niya. Paano naman kasi, ay biglang tumapat ang laylayan ng duster nito sa mukha niya. Kita niya ang panty nito, itim, black is sexy, aniya sa isip. Hindi niya napaghandaan ang biglaang pagsipa ni Bindang. Araay, ano ba love naman, samamos sa babae. Walang nagawa si Javier kundi kunin ang banig at sa lapag matulog bago pa siya mabugbog ni Bindang. Maya-maya ay naghari ang katahimikan. "Bindang," tawag niya habang nakahilata sa lapag. Walang sagot mula sa babae. Tiningnan niya ito, tulog na pala. "Ano pa nga ba, alam mo namang antukin," bulong sa sarili habang napabaling-baling ng ulo nang biglang kumulo ang tiyan. "Naku, sabi ko na nga ba inis sa sarili, parang bumabagyo sa loob ng tiyan sa lakas ng kulog dito." Agad na tumayo at tinungo ang banyo. Buti na lang may sariling banyo ang kwarto, aniya sa sarili habang nasa loob ng banyo. Ganito kasi siya kapag nakakakain ng alimasag. LBM ang resulta, hindi niya napahindian ang dalawang matanda. Nakasampung balik na siya sa banyo, hindi siya pinapatulog ng tiyan niya, wala pa naman siyang dalang gamot, kaya nakantento na lang siyang nakatunghay kay Bindang na naghihilik pa sa sobrang himbing ng tulog. Hindi niya namalayang mag-uumaga na nang kumulog ulit ang tiyan. Mabilis sa 4:00 tinungo ang banyo. Naalimpungatan si Bindang, agad na nag-inat nang makitang medyo maliwanag na sa labas. Inayos ang higahan at tinungo ang banyo. Naalala ang lalaki kaya agad na nilingon kung saan ito naglatag pero wala na doon. "Nako, nasa bukid na siguro," anang niya habang nakangiti, at nakinikinita ang nakakunot na noo nito. Habang hawak ang araro at kalabaw, agad na tinulak ang pintuhan ng banyo nang bumukas at nabungaran si Javier na nakaupo sa iniduro para ito.